arko. Arko yan? Covered court ha. Di ba madalas ka rin kanya nating court libutan dalan? Oo. Covered court libutan dalan. Oo, yung magaling ito. Number 96. Oh, busin mo na yan. Mga 10 ano lang yan, 10 muhon. Bus na yan. Pa. Oo, lumagpas ka na niyan. Kasi, ganyan ka, harap ka dito. Harap ka dito kasi yung north. North. Lagpas ka niyan, babalik ka dito. Lumalapit na, di ba? Mapasok ka na sa loob ng bilog. Sige. Yun, lumutong na. Andiyan ginto. Andyan yung ginto. Usap mo pa nandito hanggang sa lumupit ka sa gitna ng bilog. Usap mo pa. Ibig sabihin, nasan ba yung 35 cm pa. Ganyan pa kalayo. Yun. Ano sabi? Ano bang ba niya? Ito niyan, sililipin mo yan. Papasok mo sa loob ng bilog. North, 30-30. 40 cm pa, ganyan pa kalayo. So pupunta ka rito. Dito, ayan.
Malapit na. Isa-sentro mo yung bilog niyan, yung bulado sa bilog. Punta nila na 3 cm. 3 cm ka na lang, konting-konti na lang. Pupunta niyan dito, 3 cm, konting-konti. Sobra yun. 1 pulgada lang, yan. Level mo niyan ulit. Sige, kaya mo yan. Tumiinga. Patay kayo. 1 cm na lang. West, papunta din yan dito. West, 1 cm. Yun, level mo yan. Yun, 0-0. Bakit mo ba? Pag nag-0-0 yun, level mo, di naka-level. Pag nag-0-0 yung sa taas, ito, gumagalaw na yan. Good na yan. Good! Okay na yan. Tapos yan, hukain mo yan. Tapos natin ulit. Mag-shot ka muna. Ano? Dalawang bote lang. Kaya pambira ka naman. Inuman naman ko, ang diarrhea. Magod na. Gusto mo magpumasahe ka.